Wasak mga ka-idol, welcome back sa aking channel. For this video mga ka-idol, siyempre andito tayo sa taas ng nyug ngayon. Ayan oh. Ayan. Ito yung ginagawa ko ng sanggutan mga kawasak. Ayan, andito ako sa taas ng nyug. Gagawin ko tong sanggutan yung kinukuhaan ng suka, tuba, lambanog. Hindi alam yung tuba, lambanog. Ayan. Ito yung kinukuhaan dito. Gawin ko tong kuhaan ng suka dahil siyempre bibinta natin kapag may na tayo. Gusto ko ipapakita sa inyo mga kawasak kung paano gumawa ng sanggutan, anong unang gawin step by step. Siyempre kahapon mga kawasak, kahapon ko to siya binuksan, lisan ko yung taas. Ayan, hindi ko na na-videohan yun kasi ang hirap maglilinis ng nasa taas, tapos may cellphone, baka malaglag yung cellphone natin. Ayan, nasa taas ako. Ayan, yun sa ibaba. Ayan mga kawasak, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yung paggawa ng sanggutan. Ewan ko anong English dito, intindihin nyo na lang kung anong English ng sanggutan. Ayan mga kawasak, ito na yung natawag na pusaw. Dito dadaan yung yung suka, yung tuba. Ayan, napansin nyo mga kawasak, pinutulan ko na to kahapon, pinutulan ko na to siya. Ngayon babalutin natin siya para hindi siya mabiak, kasi once pag nabiak siya, pag nabiak yung katawan niya, hindi na siya hindi na siya nag-produce ng tuba, ng suka, kasi nabibilad siya sa init eh. Kailangan may pang pupuk ako dito mga kawasak, yung pangbalot, dahon sa saging, yung laya na. Balutin natin siya para hindi siya tatanda agad, kasi pag once tumanda siya, hindi na siya nagbibigay ng tuba. Kaya ayan, babalutin natin to mga isang linggo lang mga kawasak. Ayan, may tuba na tayo, makaharvest na tayo nito. Kaya ayun, tsagaan natin to akyatan sa loob ng isang linggo, magkatuba na tayo yan. Ayan, ito na siya mga kawasak, babalutin na natin. May pala siya, may tali. Ayan, kasi kailangan to siya padukuin. Hilain mo yung tali, tapos dudukan na yan, duduko yan dun sa papuntang ilalim para masahod mo siya ng galon. Lagyan to ng sahuran. Update ko lang kapag pwede na siya sahuran. Ayan mga kawasak, balutin na natin. Ito ang mahirap sa mananggiti, mananggiti na trabaho mga kawasak, kasi delikado yun, nasa taas tayo. Hilain na natin siya mga kawasak. Ayan, dandahan lang mga kawasak pag kasi para hindi siya mabali. Pag once nabali, sayang. Ayan, tama na yan. Ayan na, adjustan na natin siya mga kawasak. Ngayon, babalutin natin siya para hindi siya bibiak. Kailangan natin ito. Pambalot siya, di ba? Ayan, kailangan natin ng tali. Ayan na mga kawasak, ito na. Simulan natin magbalot. Ito lang pagbalot mga kawasak. Ayan, malaki tong dahon ng saging dala ko. Kaya mabilis natin itong balutin. Yan, ganito lang mga kawasak pagbalot. Ikot mo lang ng ganyan. Yan. Ayan na mga kawasak, ito nabalot na natin siya. Tapos
ano natin to, talian na natin papunta sa ilalim. Yan, may tali para natira, tali na to pa ilalim para duduko siya. Ayan naman kusak, nabalot na natin ngayon. Putulan na natin to. Kasi tuwing pag inakyat mo, umaga, tanghali at saka hapon, kailangan putulan mo ng ano, manipis lang. Yun sa dulo niya, putulan mo siya para mabilis yung ano niya, yung patak ng tuba, ng suka natin na tuba. Ayan. May sanggot tayo dito, may sanggot. Ito yung gagamitin natin. Dapat matalim yung sanggot nyo, hindi siya mabunog ba. Kasi pag once nga na ano siya mga kabuka, na umitim siya, hindi na siya nagbibigay ng maraming tuba, kunti lang yung binibigay na tuba. Kailangan siya matalim talaga yung ano nyo, yung sanggot nyo para isa, ano mo lang, mabilis siya maputol. Yung ganito siya mga kawasak ko. Hirap talaga. Ayan, tama na yan mga kawasak. May ano yan, may tuba na yan. Mamaya papakita ko sa inyo, may mga kunting tuba na yan na lumalabas dito sa pinutulan natin. Ayun mga kawasak, sa kabila may isa rin na ano, pusaw. Ayan, sa kabila yan, yung isa, ayun yung isa kanina, yung binalot natin, ayan nasa paahan ko. At yung isa, ayan yung kasunod niyan mga kawasak. Napansin nyo, hindi pa pinutulan yan mga kawasak dahil bawal pa siya putulan dahil bata pa siya. Ayan, bata pa siya, hindi siya pwede putulan. Kailangan lang natin yan. Napansin nyo, may tali siya. Kailangan kasi siya na ano, yung padukuin natin papuntang diba, ano, ilalim. Yung may tali siya, payukuin natin siya para pag once na pinutulan sa yuko na siya, hindi na siya ano, diretso na tayo. Hindi na siya magalaw. Ayan, tinalian ako na siya. Ayan, adjustan na lang muna natin yan. Adjust natin yung tali niya para yuyuko siya papunta doon sa ilalim. Ayan na mga kawasak, ito na siya. Adjust na natin to para yuyuko na siya. And tuwing inaakyat ko to, umaga, tanghali at saka gabi, hapon, talagang ina-adjust ko to palagi para yuyuko siya sa ilalim. Ayun, adjust na natin siya mga kawasak. Ayan mga kawasak, ito yung pangatlo na ano, pusaw yung nakatali rin. Ayan, yan na yung pangatlo. Ayan na siya. Apat kasi ito mga kawasak, bawat nyug. Apat kasi yung ganito niya, pusaw niya, yung ganito. Apat yan. Ano, sa kabila, ganyan, paikot. Yung pinakabunso na pusaw mga kawasak, ipapakita ko sa inyo. Yan yung pinakabunso yung mga kawasak. Yung pinakabunso nila na pusaw, maliit pa siya. Ayun yung una. Ayan, yan na yung una. Pangalawa mga kawasak. Ayan. Yan na yung pangalawa, hindi pa natin naputulan. Yung pang tatlo. Maliit pa yung pang tatlo. Kaya may pang apat. Ayan. Yan yun siya mga kawasak. Mga kawasak, tingnan natin yung ano, pinutulan natin kung may tuba na ba kunti na lumalabas dun sa pinutulan natin. Ayan, tingnan natin minsan mga kawasak. Ayan na mga kawasak ko. Ayan na siya, may tuba na siya kunti mga kawasak ko. Ayan, yan na yung pinutulan natin kanina oh. Ayan, may laman na siya, di ba? Okay, may laman na siya kunti mga kawasak. Ayan.
Ayan, kinakain na ng bubuyog. Ayan na siya mga kawasak. Ayan o. Ayan na, may tuba na siya. Matamis yan mga kawasak. Sobrang tamis yan, parang hinog na asukar. Ayan na. Diba? Diba mga kawasak, may ano na siya. Malapit na siya tumulo. Hindi pa kasi na plaster eh, hindi pa siya na ano eh, yung yuko talaga eh. Pag nayuko na yan siya, tumutulo na yun yung sasahuri natin mga kawasak. Dahil yun yung ipunin natin, yun yung kukunin natin, gawing suka, gawing tuba. Pero yun, ito kasi mga kawasak, pang suka lang to. Dahil ito yung ginagawa ko na sideline. Yun yung ano, yung bibinta ako ng suka para pagpabili tayo ng bigas, ulam, di ba? Kasi ang sobrang hirap ng buhay natin, kailangan natin ng kayod, at anong pwedeng pirahan natin. Ayan, gagawin natin basta hindi lang masama. Ayan mga kawasak, may buko pa dito. Iniwan ko lang kasi sayang sayang ilaglag mga kawasak. Ayan, may buko pa yan dyan. Sa kabila din mga kawasak, oh, may buko pa yan. Ayan, dalawang bulig. Ayan, di ba? Hindi ko lang siya tinanggal yung 3 bulig dito kasi ano pa, bata pa. Wala pang laman. Kaya hintayin natin pag may laman na yan. Kunin na rin natin yan. Ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kayong update sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye bye.